mang namnama asyak tukit maripar mo. Ano siya kung di kasalam, sigurado at lakit di magustuhan to. Ket kalpasan at salatangin tantong ngiti nga ulimet alugan. Ichay kuntong nga iyat kas di marikrik ngagyan ka nga ayako. Makita ka dagita matam ken tatig ngay mo nga agpanagtuagwag. Ngamin ket napadasa mo tinapa ay kenayat iso amaka. Di na kung maipagpada kadakwa data sa baliag ket sa balida. Saan kami ngagpapada tanu syakti agayat ket maidumduma. Isuwapat ka na kumano siya kung di mga wisken ka asumala. Tsak to palabsen grabe i-adyak maibagaken kat I love you. Suwapat ganak kumano siya tunti mga wisken ka asumara. Jato palapsen tirabi i-adyak maibagaken kat I love you.